ay inaanyayahan ko ang lahat ng ating mga tagapakinig na sumali po at lahukan yung ating papromo. Bilang pasasalamat ko po sa inyong lahat na walang sawang sumusubaybay sa ating pong mga kwento na kung saan ay mamimigay pong muli ako ng exclusive pinkish banana t-shirts, cash prizes, cellphone loads at marami pang iba. Napakasimple lamang pong sumali, mag-subscribe, i-like po ang ating video at mag-comment. Maraming salamat po. At narito na ang tampok nating kwento para sa gabing ito. Ang kwentong inyong mapapakinggan ay minsan panghango sa mga tunay na pangyayari. Ito ay ipinadala ng isa nating masugid na tagapakinig na si Rafael. Ayon sa kanya, naganap ang lahat ng ito noong dekada 80 pa, na kung saan ay wala pang kuryente doon sa kanilang probinsya. Bali karanasan pa ito ng kanyang lolo Jose. Ang lolo niya ay kilala sa kanilang lugar na palabiro at palakaibigang tao. Yun nga lang ay mayroon itong bisyo. Mahilig itong magsabong at uminom ng alak. Pero pagdating naman sa pagdadala ng kanyang mag-anak, ay hindi ito mapupulaan. Na kahit may kahirapan pa ang pamumuhay noon doon sa kanilang probinsya, ay nagagawa niyang hindi sila magkulang sa kanilang mga pangangailangan. Yun nga lang ay payak lamang ang uri ng kanilang naging pamumuhay sa araw-araw. Dahil sa hilig nito sa sabong ay kung saan saang lugar ito nakakarating kasama ang kanyang mga kaibigan, lalo na yung kanyang kumpare na si Nanding. Matalik silang magkaibigan at magkababata. Sila ay mga lihitimong taga roon sa kanilang lugar. Natawagin na lamang natin sa pangalang Sitio Sapang Bato. Doon na silang dalawa ipinanganak at lumaki. Hanggang sa kapwa na nga sila magkaroon ng kanya-kanyang pamilya. Minsan nang dumayo silang magkaibigan para magsabong, ay inabutan na sila ng gabi sa daan. Dahil napalaban pa sila ng inuman. May kasama pa sila noong dalawa pa nilang mga kaibigan, kung kaya 4 silang lahat. Masaya sila dahil sa 5 manok na kanilang dala upang ilaban, ay 4 sa mga ito ang nanalo. Kung kaya malaki ang kanilang napanalunan. At may mga dala pa silang bihag na manok na kanila nang pinakuluan doon sa tupadahan. Noong mga panahong iyon ay bihira pa ang mga bumabiyahe sa kanila. Ang karaniwan na transportasyon noon ay kalabaw at kabayo. Pero kadalasan ay lakad lang, tulad na lamang noong mga oras na iyon nang dumayo sila ng sabong. Nang halos nangangalahati na sila sa paglalakad, ay may natanaw silang liwanag na nagmumula din sa isang uri ng ilawan sa di kalayuan. Sa pagkaunawa nila, base na rin sa galaw noon, ay hindi nila iyon makakasalubong. Tila ba ang direksyon na tinatahak noon ay salungat sa kanila. Pero laking gulat nila nang nakakailang hakbang pa lamang sila ay nasa una na nila yung liwanag na iyon. Na mga ilang di pa na lamang ang layo nito mula sa kanila. Kung kaya, labis nila iyong ipinagtaka. Pero nanatili lamang silang tahimik
na ni isa man sa kanila ay wala talagang umimik at pare-pareho palang nakikiramdam. Nang mas lumapit pa yung liwanag, ay naaninagan nila ang isang matandang babae na kubana at may hawak na tungkod. May kasama itong isang binatilyo na sa palagay nila Jose ay apo nung matanda. Sa kanilang wika ay bumati sila ng magandang gabi sa matanda, na agad naman iyong gumanti ng pagbati sa kanila. Sabay tanong sa malumanay na tinig kung saan daw sila galing. Kaya sinabi ng kumpare ni Jose na si Nanding na galing sila sa pistahan at nagsabong. Sinabi din nila sa matanda na pauwi na sila. At bilang pakikipagkapwa ay sila naman ang pakunyaring nagtanong kung saan galing ang mga ito. Nang bigla na lamang nagtayuan ang mga buhok ng matanda at pinandilatan pa sila ng mga mata nito. Sabay sabing, "Way kamulabot," na ang ibig sabihin sa Tagalog ay wala silang pakialam. Pati ang apo nitong binatilyo ay parang pusa na nagalit, na nagtayuan ang mga balahibo at umangil. Nakasabay noon ay nakita pa nilang bigla na lamang kumislap ang mga mata nito at ibinuka ang bibig na akmang mangangagat na napakaluwang ng pagkakanganga noon. Sa nakitang iyon nila Jose ay nabigla talaga silang lahat dahil hindi nila inaasahan ang mga bagay na iyon. Kaya napatakbo sila dahil sa naunahan sila ng takot at nagulat na dahil doon ay nawala yung kanilang mga tama dahil sa nainom na alak. Nagkapigtas-pigtas ang kanilang mga suot na tsinelas at hindi talaga sila huminto hanggat kaya pa nilang tumakbo. Huminto lang sila nang halos hindi na nila talaga kaya pang maihakbang ang kanilang mga paa. Halos manuyo ang kanilang mga lalamunan at talaga namang nakaramdam sila ng matinding pagkauhaw. Nagkatinginan pa silang apat habang pare-parehong humihingal na mga nakayuko. At iisa ang ibig sabihin ng kanilang mga pagtitig na hindi nila akalain na kanilang mararanasan ang mga bagay na iyon. Na halos hindi pa nga sila makapaniwala noong una sa kanilang mga nasaksihan. Matapos nilang makapagpahinga ay sa kanila ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Noong mismong oras na iyon ay para bang bigla nilang kinasabikan ang makauwi na sa kani-kanilang tahanan. At hindi dyan nagtapos ang mga karanasan ng lolo Jose ni Rafael. Minsan, isang gabi iyon na medyo maliwanag ang buwan, nang umuwi naman itong pasuray-suray dahil sa dami ng alak na kanyang nainom. Nang mag-inuman sila sa bahay ng kumpare at matalik niyang kaibigan na si Nanding. Ng mga 200 metro na lamang ang layo niya mula sa kanilang bahay ay bigla niyang narinig na humuni yung aswang. Nung pasimula ay malakas pa iyon na indikasyon na malayo pa ito. Kung kaya, ipinagkibit balikat lang niya iyon sa pag-aakalang hindi doon ang punta at iba ang pakay nito. Ngunit nagkamali siya. Dahil makalipas lamang ang ilang sandali ay narinig na niya yung mahinang huni nito. Napakapit kaagad siya sa puluhan ng kanyang itak at biglang umayos yung kanyang paglakad. Kung kanina
ay pasuray-suray ito. Nung sandaling iyon, siya ay naging alerto. At bigla siyang sumeryoso. Yung masaya niyang paglalakad na may pasipol-sipol pa siya ay biglang napalitan iyon ng takot. Pero kanyang pinaglabanan iyon. Sa kanilang lingwahe ay sinabi niya ditong huwag daw siya nitong pinaglololoko dahil kanya itong nakikilala. Dagdag pa niya ay hindi siya natatakot dito. Lumaban lang daw ito ng parehas at hindi umano siya mangingiming gamitin ang bagong hasa niyang itak. Bilang panghuli ay sinabi niya dito na mag-inuman na lang daw sila at wag nang ituloy pa ang masamang balak. May pagbibiro pa niyang sinabi na kung hindi daw talaga nito mapigilan ang sarili ay wag na lang siya. Na sa ibang lugar na lang humanap ng mabibiktima. Wala naman siyang narinig na tugon mula dito. Kahit yung paghuni nito ay biglang nawala. Wala na rin siyang naramdamang kakaiba pa. Kaya lumakad na siyang muli. Pero bigla na lang may lumipad sa kanyang uluhan na animoy isang malapat na itim na kumot. At nakita pa niyang nagpaikot-ikot iyon sa kalangitan bago tuluyang lumipad ng palayo na dahil doon ay pabiro na lang niyang nasabi na ayaw daw makipag-inuman sa kanya nung aswang. Nang minsan namang dumayo ng sabong na mag-isa si Jose ay nakaranas pa siya ng nakakatakot na pangyayari. Matapos matarian ang kanyang manok at mapalaban, ay pumusta pa siya ng makaikatlong beses bago nagpa siya ng umuwi. Masaya din siya noong mga oras na iyon dahil bukod sa nanalo yung alaga niyang manok, ay tumama ding lahat yung kanyang ipinusta sa iba. Nang naglalakad na siya pauwi sa kanila, ay may nadaanan siyang mga nagiinuman. Nakikilala naman niya ang mga tao doon dahil gano'n naman sa probinsya. At dahil doon na siya tumanda kung kaya marami siyang kakilala. Idagdag pa na talaga namang bata pa lamang ay laboy na siya. Nang biglang may tumawag sa kanya mula doon sa umpukan ng mga tao. Niyaya siya nito na dumaan muna. Nahiya naman si Jose sa paanyayang iyon. Kung kaya tumanggi siya at sinabing malayo pa ang sa kanila at baka gabihin siya. Wala pa naman siyang dalang pang ilaw. Pagkat wala nga siyang balak na magpagabi sa daan. Kung kaya hindi na siya nagdala ng flashlight. Pero mapilit yung lalaki at sinabing tumagay lang daw siya. At para hindi na humaba pa yung usapan dahil lalo lang siyang maaabala, ay kanya na itong pinagbigyan. Pero nang lumapit siya, ay pilit na siyang pinaupo ng mga ito. Kung kaya wala na siyang nagawa pa. Ngunit matapos niyang tumagay, ay nagpaalam na siya at nagpasalamat. Pero kinantsawan siya ng mga ito at sinabing magkwentuhan daw muna sila. Hanggang sa nakatatlong tagay na siya. Hanggang sa naging 5. Matapos iyon, ay muli niyang sinubukan na magpaalam. Pero pinigilan siyang muli ng mga ito. Na yung isa pa nga sa mga lalaking kaharap niya sa inuman ay pinagdiskitahan yung manok na bihag niya, bunga ng pagkakapanalo ng kanyang alaga. Nabagya pa niyang ipinagtaka iyon na napaisip siya kung paanong nalaman nito gayong nasa loob iyon ng kanyang dalambayong kasama ng kanyang itak. Nasabi pa niya sa kanyang sarili
na napakalakas naman ng pang-amoy nito. Nasabi ng lalaki kung maaari daw ay aarborin na lamang niya ito at kanilang ipupulutan. Nakasama rin naman daw siyang makakakain. Kung kaya nga daw, wag na muna siyang umuwi. Humingi naman ng paumanhin si Jose at sinabing para iyon sa kanyang mag-anak. Kung gusto daw nito ay mag-aambag na lamang siya ng inumin. Bibili na lang daw siya ng isang bote ng gin. Pero parang nagalit yung lalaki at tinanggihan din nito yung kanyang iniaalok. Dahil naman doon ay nagpilit na si Jose na umuwi at hindi na siya nagpapigil pa sa mga ito. Palabiro at palakaibigan siyang tao pero nung puntong iyon ay naramdaman niyang nag-init na rin ang kanyang tenga. Hindi dahil sa alak na kanyang nainom na itinagay sa kanya, kundi dahil sa gaspang ng pag-uugali ng ilang kalalakihang naroon na kanyang nakaharap. Wala naman ang nagawa pa ang mga ito nang tumayo na siya at biglang tumalikod na matapos makapagpaalam at makapagpasalamat sa kanila. Malayo pa ang lalakarin ni Jose. Ilang kilometro pa ang sa kanila. Nang may 15 minuto na siyang naglalakad, ay nagsimula ng kumalat ang dilim. Kaya mas nagmadali pa siya. Nang bigla niyang maramdaman na para bang may sumusunod na sa kanya. Kaya naging alerto si Jose. Pero hindi siya tumigil. Nagpatuloy lang siya sa kanyang paglakad. Pero tinalasan niya ang kanyang pakiramdam. Hanggang sa marinig na niya yung huni noon. Naisip niyang tama nga ang kanyang kutob. At napansin niyang hindi lamang iyon iisa. Dahil sa unahan ay nakakita na siya ng isang malaking aso na nakaupo. At naroon mismo ito sa gitna ng daan. Doon na siya biglang huminto. Itinali niya ng mabilis ang kanyang alagang manok sa gilid ng daan. At kinuha na niya yung kanyang itak mula sa bayong. Sinabi niya sa malakas na tinig na ayaw niyo talaga akong pauwiin. Kung kaya raw sinundan pa siya hanggang doon. Nagtanong pa siya kung siya ba o yung manok na bihag niya ang pakay ng mga ito. Pero sinabi din niya sa mga ito na kahit alin sa kanilang dalawa ng bihag niyang manok ay pwede naman nilang makuha. Yun nga lang ay sisiguraduhin daw niyang hindi iyon magiging madali para sa kanila. At inilabas na niya yung bagong hasa niyang itak mula sa lalagyan nito na tinatawag na talibong doon sa kanilang lugar. Mas malapad ang karaniwang itak kumpara dito. Pero higit namang mas mahaba ito. Matapos iyon, ay inihanda na niya ang kanyang sarili. Alam niyang dihado siya pero hahanap na lamang siya ng tabla. Iyan yung kanyang naisip. Pero hindi naman itinuloy ng mga aswang yung masama nilang plano. Kaya base na rin sa kanyang mga karanasan ay masasabi niyang hindi rin talaga lalaban ang mga ito ng harapan at parehas. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.